Hey guys, welcome back to my YouTube channel and welcome to my vlog. So for today's video, pumunta kami ngayon sa Anislag para maglaro ng volleyball. Anislag, naglakad kami dahil matirik yung daan pababa. Baka hindi kayanin ng break. So walking lang kami, walking. Little sweet and spice. Throw it all in a cauldron. Mix it up real nice. Fire in my eyes. Stir counterclockwise. I dream of you all night. So yung daan naharang ng ng lupa. Nagka-landslide. Picture na nila. May nag-vlog ako. Hi, welcome to our vlog. We're about to go to Barangay Anislag in the Samar. We're going to play volleyball. Hala, larom? Baka malalim ang tubig. Magtatabaw. Welcome. Dida na, Mike, dida na. Anay. Halarom. Halarom Lester dili oh. Malalam po ada ito. Wala mo na naliko nga di. Sorry, sa laro mo da. Wala mo nida kadyaray. Di may kaya madray. Charego. Dali ah. Let's go! Laisan! Ay ngulugan mo. Walking taas Sindoro. Sige na una nga to. So ito ngayon guys, naglalakad ulit kami dahil mataas. Parang hindi kakayanin ng motor. Especially kung dalawa yung yung sakay. Lakad-lakad muna. Mayroong mga dito, root crops, kamote at cassava. Ay, pagkikinuan. Diri kay ko antirik talaga, diri mapwede dai. Mandi mo pagpalupad. Ano? Sana all. Ikaw? Grabe. Ako magkaman mo na ba? Dito lang ako ma-picture.
Nagbike lang siya guys from Quinapondan papuntang Anislag. So pagod na siya. Ang kanyang ganda nag-fade na. Ako na lang kay shadow. Hello. Meet your virgin friend, pero carry lang. Sana nag-vlog mo lang. Never again. Sarin ko lagi mo kay harayo kasi. Ha? Dalang ama. Tidak mo lukit silo. Nag-landslide siya. Okay. Nasira yung barricade. Sir, dito mo. Oray, magkasig naman na wala sigurado talaga yung mga photo. Nawawarayan na, nawawarayan na. Ay, di nakikita nyo layer, di nakikipulot. Mamaya yung atulahan bukid. Alagan ko gato. Park lang ba yung siguro ato? Ano? Dragon fruit? Ito naman, asa naman? Plantation ng dragon. Entering Barangay Anislag. Nandito na tayo guys. Ano? Ulit. Anislag Annex. Aman dito. Anislag. Hindi bang maluyo? Maglinibot pa. Hi Ate Rod, shout out. Ayun, ready na. Huh? Welcome, Japan. Mana? Mineral water. Sorry. Here, okay. Mike tagi gato. So we're going home.
Pencil dagmit taman. Sige daw. Right, Doc. Duso lamang. Time for a little ocean. Get sweet spice. Throw it all in a cauldron. Mix it up real nice. Fire in my eyes. Stir counterclockwise. Dream of Ma-picture pa hiya. Ayaw ka dito. Ang talog sumaiban. Ano manigakat? DUI, DUI. Asya na baka pag-iban. Sumurot ka na ako. Yan, nalako tayo makakita nga ako yung katarimpon. Kaya bata bakit niya ako nakakita sa ulit dito rin buwan. Mas minana to. Ani si Gaspera. Ang third. Ang fourth. Ang ganda ng skies. Ikaw was Mr. na rin. Hi. Ikaw na? Ay, YouTube. Ah, sige. Charis!